Hi. For this episode, I invited a graduate of the Fashion Institute of the Philippines who worked with Rene Salud as assistant designer. May I introduce to you young fashion designer, Joseph Palma. Otep, kumusta? Hi, Derek. Good afternoon. Oo, ayun. Anyway, may konting delay lang na nade-delay. Anyway, okay lang yan. Joseph, actually I call him Otep. Kasi yun ang nakilala ko siyang Otep. Not more on Joseph. But his name is Joseph Palma. Pero mas na ano ko, nasanay akong tawagin siyang Otep. Yes, okay. Otep, isa ka sa mga designers ng iyong henerasyon, no? And talaga bang simula bata, gusto mo maging fashion designer? Yes, Derek. Kasi si Mama pa lang kasi Derek is nananahina siya from generation to generation. Saling lahi na siya. Si Mama, yung mother kasi ng Mama ko is nananahina. Tapos sa buong magkakapatid, si Mama yung naka-adopt ng pananahe. And then sa magkakapatid din, ako yung nakapagmana ng pananahe. So from there, elementary pa lang ako, Derek. Parang gumagawa na ako ng damit ng Barbie. Oh, okay. Tapos parang natuwa si Mama. Mm-mm. So from that, although ang liit lang ng Barbie, tapos natutuwa si Mama, parang ginawa yan, ganyan. Gumawa ako ng pants, ng Barbie. Damit nyo ng pamangkin ko, Derek. Yung mga laruan ng pamangkin ko, kasi yung age gap lang naman ng pamangkin ko is hindi naman ganun nagkakalayo. So yung ginagawa kong damit before pa lang. So, until now, Derek. Pero, I can't imagine na umabot ako at this point. Okay. Kala ko playtime lang. Otep, ano, no? Kilala na kita, ilang taon na rin kitang kilala. Nakatrabaho na rin kita. Yes, no? Oo. Nagtrabaho ka bilang apprentice ni fashion, Filipino fashion advocate Rene Salud, no? And then ano yung mga natutunan mo? Ano yung mga natutunan mo sa kanya? Ano yung mga learnings mo? Actually, Derek, before ako pupunta kay Mama Rene, nag-study po muna ako about garments fashion design. And then after third year college now, we need to find po to OJT. And then yung sister ko is nag-work sa St. Luke's. And then si Mama Rene, doon siya nagpapa-check up doon sa doctor ng ate ko. Mm-hmm. So, nagkaroon na ng ano parang sinabihan niya na po si Mama Rene na like kasi naghahanap ako ng pag-OJT-han. Hindi ko naman expected na si Mama Rene is client nila doon. And then sabi ni Mama Rene, "Go, papuntahin mo siya shop." E di doon na nag-start ako mag-work kay Mama Rene as OJT pa lang. That was ano po 2014. Tagal na rin, Direct. Tapos and then tuloy-tuloy siya, Direct. Yung habang nag-aaral ako, tinatawag-tawagan ako ni Mama Rene na, "Ining, samahan mo naman ako sa gitna." Kasi sobrang thankful ako, Direct, na nakilala ko si Mama Rene. Kasi syempre at the first place, kinakabahan ako nung first week. Kasi syempre, Mama Rene yan eh. Hindi ko pa alam kung ano ba siya, yung paano yung pagkatao niya. Kumbaga ako, low-key pa rin until now, na parang inano ko pa rin siya na, sinasabayan ko lang yung gusto ni Mama Rene para mag-jive kami together. Mm. So, siguro yung learnings ko din, Direct, kay Mama Rene, ang dami. Like, yung being patient, lalo na time sa generation namin, na ang daming designer, na ang daming competitive. So, kumbaga, sabi lang sa akin ni Mama Rene, go with the flow. Although yung some of my artists na binibisan ko is, most of them are pulled out, so wala pang payment. Pero nowadays po, may payment na rin po sila. So from that, actually, lagi din ako nagko-consult kay Mama Rene until now. Kaya yung connection namin together is, until, parang mentor ko pa rin siya until now. Kasi, "Mama, paano po kaya ito?" Yung parang ganun pa rin. Parang syempre, as kilala sa fashion industry, syempre, mas gusto ko yung may knowledge din ako na nakukuha from Mama Rene para to lessen and to make better po. Yun. Tapos eventually, di ba, naging graduate ng Fashion Institute of the Philippines, one of the country's best fashion schools, no? Ano yung mga natutunan mo naman sa FIP na nakakatulong sa iyo ngayon bilang fashion designer? Ano naman yung mga natutunan mo doon? Actually, Derek, yung kwento from that, kasi I graduate na po from the 4 years course doon sa Marikina Polytechnic College. And then, nagsabi lang kay Mama Rene na, "Mama, pwede kaya ako mag-aral ulit?" Gano'n. Tapos, ang chika ko, Derek, diba? So, okay lang. Sabi lang ni Mama Rene sa akin, kasi ang sabi kasi Otep, president ko. So, dream school ko talaga yun, Direct, from the beginning talaga. Siyempre, hindi naman din ganun ka, yung family namin, kaya, may pera, something like that. Pero sabi ko, if the opportunity comes in, go with the flow. And then, nag-ask na ako kay Mama Rene like, "Mama, pwede po ba akong mag-aral sa Fashion Institute of the Philippines? Parang gusto ko lang naman to have a discount for the tuition fee." Mm. And then sabi ni Mama Rene, sige, anuhan natin yan. Wait ka lang, maghanap tayo ng parang tamang timing for that. Sabi niya gano'n. And then hindi ko rin expected na kasi nag-usap, yung in-honor na sa akin na sige mag-aral ka na sa Fashion Institute, which is yung nagpunta tayo sa New York. Pupunta tayo dyan mamaya. Sige, later. So siguro, later ko naman sasabihin yung reason about sa fashion. Siguro yung learnings ko from the Fashion Institute is sobrang laki rin, Direct, lalo na influence ng school And then yung mga people behind those graduate people na rin dun sa school na yun, it's ano na rin, they contact me na rin direct to grow then as a fashion designer, and then mga recommendation na as a fresh graduate na mag-deal up ako with in terms of magazine, ganon. Connections, no? Kaya connections din. Direct until now. Connections din, Otep, ano? Yes, malaki din. Okay. Yes, which brings me to this question, no? Dinala ka na ni Mama Rene sa Ottawa, Canada, sa New York and Las Vegas in the USA. Ako yung nag-direct ng shows, di ba? Sa aga ng stage ng career mo, nakapagbiyahe ka na at ano pa talaga, North America pa, di ba? Oh, ano yung nararamdaman mo? Ano yung nararamdaman mo nung sinabihan ka ni Mama Rene na o kasama ka doon sa Canada at saka sa New York? Ano na may mga leksyon na natutunan mo doon sa biyahe mong yon? Not only in fashion, pero sa pangsarili din, personally. Ano yung mga na natutunan mo sa biyahe na yon? Una, ano yung naramdaman mo? Pangalawa, ano yung mga natutunan mo sa biyahe? Yes, Derek. Travel yon, like parang ako din, parang nasa cloud din ako na wow, totoo ba to, something ganito? syempre nakakakaba at the first place kasi yun yung first out of the country ko, so ang mostly naman lagi naman ako ano lang dito sa Philippines, puro local, pero international, so hindi ko akalain na isasama na ako dun sa point na parang wow, si Mama Rene is given a chance na isama ako out of the country, something gano'n na before, more locals lang ako na sinasama ni Mama Rene, like sa Davao, mga Davao shows, gano'n, in terms of Miss Universe before. And then sobra direct na ano talaga, nakakatuwa, and naiyak ako that time. And then yung first, yung ano pala, pagsampa ko palang sa airplane, and lalo pagkuha palang direct ng visa, syempre nakakaba. Kasi visa palang, mamaya ligwak na agad ako, na bye. So pero that, kasi ano naman po, is part of Philippine tourism naman, it's kind of honored na na mabigyan ako ng visa from Canada and US also. And then, siyempre, pagsakay pala ng airplane, yung tether, ay yung front desk na nagbibigay ng seat per sa passenger, binigay talaga niya sa akin yung window. Ikaw, ala. Ikaw, wow naman, it's talaga, sobrang, parang in line talaga lahat ng mga happiness na I need to explore talaga. So parang binigyan ako ng na seat talaga ng window talaga. Although connecting flight siya direct, lahat naka-window ako. So nakakatuwa kasi yung hindi mo express yung overwhelming and grateful na nare-receive mo na blessing every day pagkasama mo si Mama Rene, kasi open siya sa lahat ng willing siyang bigyan ka ng opportunity na hindi mo pa nakukuha or something ganyan, which is ako naman din direct, binibigay ko rin naman yung best ko as apprentice, as worker, na kung anong ibigay, go, do your best as always. Tapos, and then, nandun na ako, and then direct, snow. Sobra, seko lang. Sa ko lang ito nakikita. More on photos ko lang ito nakikita. Sabi ko, hala, ito na siya. Hawak ko na siya on my hand. And then, sobrang yun, meron pa nga akong diary during that time sa airport. Yeah. May papers akong sinusulatan na time to time na sinusulat ko yung happenings na yung during that time. Sabi ko, hala, pagising ko, pagbukas ko ng window, hala, umaga na, tapos pag-hala, snow na, yung gano'n. Tapos yung katabi ko pa noon, grabe, mag-asawa sila, foreigner, and then yun, kachikahan ko din. Tapos ayun. And then parang nag-visit lang sila sa Hong Kong sa kids nila and then go back na to Canada. Ganun. They are all friendly naman na doon sa ibang countries. Siyempre, hindi ko naman alam yung about yung culture nila, yung how to deal with people na, di ba? Sobrang... Natatandaan mo, sabi ko, halika ko nakita ng picture sa snow. Dali. Yes, direct. Sobra. Even yung... Although kahit ilang days na kami dun sa Canada, we explore pa rin naman po with models na ano, after the show. So pero yung work ko during that time, hindi ko pa rin pinapabayaan direct. Kumbaga ano pa rin naman, siyempre, work pa rin naman yung pinunta ko doon, hindi naman gala. Kasi ko, there is a time for work and there is a time for travel. Yun yung natutunan ko din sa'yo, Derek, at saka kay Mama Rene. Although hindi naman sabihin nila, pero know your responsibility din as ano din, as Otep, yung ano naman, yung feeling mo na nasa Nueva York ka na. Siyempre, fashion capital, di ba? Sobra direct. Alam mo yung sabi ko, wow, ito pala yung New York. And then sabi ko, oh my God. And then sobrang daming tao. Pero, although hindi naman ako ganun kagala din talaga. Like, siyempre, hindi ko naman alam yung mga lugar doon. May maligaw ako. Nagta-travel lang. Umaalis na naman tayo ng hotel pagtapos ng event. And the other day, doon lang tayo nakakapagala. I'm thinking, tapos, alam mo yun, parang wow! Nakakatawa kasi nakapag-tour din in the other places. Like yung sa ocular, yun, ang dami, yung mga bridges, gano'n. Sobra direct. Yung one of the best experience na pwede kong i-share sa lahat. Pero alam mo ba, na-offend ako noon dahil parang kinakahiya mo ako. Tumatawid tayo ng Fifth Avenue. May niyon akong maletang dala-dala. That's a thing. Wala lang. Okray lang yun direct. So parang... Mas pangit nga sa akin, direct nasira yung maleta ko, yung gulong ko, nabasag. Ayun sa Best Buy. Yung laptop sa Best Buy. Ayun sa Best Buy, yung laptop naman. Loko ako sa nung, iliw mo ng computing, bilhin mo na. Even yung sanitizer, yung hand sanitizer direct, nakakaloka din. Sana hindi ka na lang bumili. Sa Philippines ka na lang bumili niya. Mas mura pa. Anyway, ang tagal na nun. Otep na 5 years ago. Yes. Ngayon, ngayon designer ka na. Designer ka na talaga. On your own, ano? 5 years na direct. Paano ka nakikipag-relate sa mga kliyente mo? Paano ka nakikipag-relate sa mga kliyente mo? Ngayong ikaw isang designer na rin. So, direct, siguro in terms of client din, tsaka sa mga artist na kliyente ko, syempre, I ask for na gusto nilang design, pero I have the reference na i-design ko rin, na pangit naman na bigla lang akong nag-design, hindi pala nila personality yun or something ganyan. That's why I ask kaya po, tinatanong ko muna sila kung ano po yung gusto nyong itsura, ano bang event ang pupuntahan nyo or something ganito ganyan. So before I design some clothes na gusto kong gawin din sa kanila. And sometimes, meron din sila mga references like the photos na they got from the Pinterest. Kasi nowadays, direct, you can get these ideas from the Pinterest or something. Pero for me, I didn't do that po na to copyright the design. Kasi you must have your own authenticity from trademark as a designer. So from my own po, siguro I can I did some revision sa gusto nilang damit para hindi naman ganun ka-copyright or something ganun na match din doon sa personality ng tao. Okay. Ano ba ang Joseph Palma line? Ano ba ang linya ni Joseph Palma? Ano ang line of expertise mo? Ano po, Derek? Ako yung couture. Oh. Ayaw ng mga ganyan. Ayaw ng mga ganyan. Yung mga sleeves ni Raymond. Ay! Actually, Derek, ako naman is versatile naman sa lahat, Derek. Like, as a fashion designer, dapat kaya mong gawin lahat. Not only just one aesthetics, but you can do more than that. Kumbaga, sa FIP din, Derek, is tinuturo din sa amin na go out with yourself, something ganun. Explore something more as a designer. Kasi, Derek, ang fashion kasi is iba-iba, not on stick at one ano lang eh. So parang kailangan mo rin sumabay in terms of fashion. Kumbaga go with the flow ka din. Kaya yun yung good thing na kaya ko rin gawin lahat. Like even streetwear, gowns, kung mga avant-garde, something ganun direct. Kaya ko naman din po. Kaya, oo. Nakikita ko naman sa mga post mo sa Facebook, no, gumagawa ka para sa ibang mga artista, yung mga bagets. At saka para sa Shopee. Po. Para sa Shopee. Yes, Shopee po. Ba Lazada? Shopee. Oh, so yun. So, actually, Derek, ngayon, hawak ko na rin ngayon si Lazada. Oh. parang nilalahat mo na. Oo. Inaantay ko na lang is yung Amazon. Hindi, 'di ba? Dapat maging adaptable ka eh, 'di ba? Yes. Nandun ang negosyo eh, no, Otep eh, 'di ba? Yes, opo. Tsaka ngayon nga lang po ulit direct naging okay yung fashion industry eh. Kasi in the past few years because of lockdown, ang hirap gumawa ng mga damit ng clients. Like, during lockdown niya direct, I did some PPEs and face masks. We donate from the school then. We help each other. Siguro direct, ang inisip ko na lang from that na, although wala akong kinikita before from the face masks and the PPEs, siguro this is the reward na already na helping other people na ito na yung fruit na pinaghirapan ko before na tumulong sa ibang tao. Ito na, sobra-sobra namin din yung blessings na nare-receive ko. Yun. Otep, sa tingin mo, nakailang taon ka na rin sa fashion, tatagal ka pa ba? Tatagal ka ba sa industriya? Oo naman, Derek. So, we need, dapat long-term talaga ang mindset natin as putting a business dapat, hindi lang short-term. Siyempre, kailangan din natin na siyempre, we need to protect our images din also para maging long-term tayo, hindi tayo masisira din. Siyempre, in terms of dealing with people na ginagawa natin ng damit. Kasi pag pangit ang magiging input yan, pangit din ang feedback niyan sa'yo. That's why I'm protecting din naman yung mga people behind the success what I have right now, Derek. So, for me, it's long-term, Derek. Yes, hanggang sa makilala tayo worldwide. Anyway, okay. Alam ko busy ka. Actually, I thank Joseph for giving time to this interview. No? Na alam ko gaano yan ka-busy. If you will only see yung kanyang social media, talagang busy itong bagets na to. Pero napansin ko, Joseph, no? May oras ka pa rin talaga sa family. You give time to your family despite your heavy schedule. What drives you to give them time? Dito sa house kasi, Derek, isang compound kami. So every weekend we have gatherings like salo-salo sa kainan, ganyan. So we have a lot of time to have to have with them then direct. Siyempre, sila din nagbibigay sa akin ng strength to put this kind of business. And then, even si Mama nag-help din sa akin manahe. Tapos, yung mga pamangkin ko, direct. Until now, nananahi siya. Tapos, mayroon akong sa assistant ngayon, pamangkin ko rin direct sa side ng father side ko po, which is, ayun, help. Bali tatlo kami nag-ano ngayon sa business ko na tumutulong-tulong. And then, syempre, pag may mga family gathering kami like out of town, go! Siyempre, we need to, especially with me, kailangan ko rin mag-relax kasi sobrang busy and then stress din and sobrang rush din ng mga damit na binibigay sa akin ng mga kliyente, lalo na mga artista. Like, ang damit kailangan matapos within 3 days, ganun lang, di ba? Anyway, so I need... Otep, di ba? Opo. Oo, di ba? Yun yan, buti na lang. Pasalamat ka si mama mo marunong manahi, 'di ba? So more or less nakakatulong siya sa iyo. Anyway, okay. Ano naman ma-advise mo sa mga nagsisimula pa lang? Dumaan ka din sa ganyang klaseng level, 'di ba? Ano naman sasabihin mo doon sa mga nagsisimula pa lang, gusto rin maging designer na katulad mo? Siguro direct ang ma-advise ko lang sa kanila is kung ano yung dream mo from the beginning, you need to be consistent as always. Kasi porkat mahirapan ka lang sa ganito, ayaw mo na mag-try ulit. No, it's ano, to make you better and stronger to parang to have strong na what I mean, yung gusto mo talaga in the future na ito talaga yung gusto ko in line in the future. Tapos continue dreaming and always know your aesthetics, tsaka ano yung talagang gusto mo in the future, then ganito pala yung gusto ko, yung avant-garde ka pala. Kasi minsan, iba pala yung gusto mong mangyari. Like, puro design-design ng gown ka lang, tapos hindi mo pala kaya, pang RTW ka pala. From that, yung mga stages na ganyan is ma-face mo yan during in the past day, parang in the coming days, mas ma-ano mo siya, mas ma-encounter mo siya. Pero yun lang is never give up, and if there's opportunity comes in, go with the flow, invite them, and also put God first and also, di ba? Dapat si God is lagi mo siyang ipa-priority kasi hindi naman ibibigay ni God yan pag ano hindi ka naman sincerity sa gusto mo makuha. Syempre, siguro may mga trials lang pero pray as always pa rin. Si God naman kasi yung bibigay sa iyo ng opportunity if para sa iyo talaga yan. At saka, Otep, feeling ko, your personality, yung masayahin, no? Yung madaling i-approach, that helps a lot, no? Yes, Derek. Pinakahuling tanong, Otep, before we call it a day, sino si Joseph Palma bilang tao? Ay. Tao ba? Siguro. Ay, hindi ko alam. Joke lang. Siguro, ako yung taong masayahin talaga, sobrang helpful din na pag may mga kailangan ka, malalapitan mo ko. Pero not all the times na pwede mo akong lapitan. Pero siguro I can say piece of advices lang if I can do it or not or something. Pero I did not ignore people na, di ba, pangit naman ignore mo siya without telling what is the reason, parang ganon. Pero, yun. Tapos, and ako din yung sobrang close with, parang isang beses na natin magkausap, sobrang close na natin. Kumbaga, mabilis akong pakisamahan direct. Hindi naman ako yung taong snubber, something ganito, yung hindi pala pansinin, yung maarte, hindi. Kumakain ako ng street foods. Ayan, gusto ko yung mga ganyan. Kasi low-key lang po ako. Ang kotse. Pero I'm so thankful then, Derek, na during the pandemic days na I have na rin my own car na personally din. Sobrang thankful ako, Derek, kasi yung mga dreams ko lang before na having my own car, driving something, and yung parang eto na siya na nare-receive ko na siya during yung mga hirap na pinagdaanan ko, yung mga iyak, tsaka yung pagod, tsaka tusok-tusok sa kamay. Eto na siya. Kumbaga, nare-receive ko na rin siya direct. Kasi, yan, direct. Ayan, okay na. Yes. I can attest to this guy, you know? Napakabilis magtrabaho, walang reklamo, gagawin niya lahat ng trabaho, nang wala. Basta tapusin niya lahat. Para naman, syempre, may oras kami pumunta ng Best Buy, no? Yes, po, Derek. Even Derek, Ati Tita, kapatid ni Mama Rene, pagkatapos yung bumalik sa backstage, nakapack na ako, Derek. Kumbaga ready na ako. Oh. Kasi binagaw ko si Derek, paglabas ni model, nagliligpit na ako. Nililigpit ko na, tinutupi ko na siya para mamaya, naganan ako, salansan na lang ako sa maleta. And then pag ending, konti na lang. Except kung may bibili, di ba? Doon tayo natatagalan pag may bumibili. Oo, correct. Anyway, Otep, salamat for the time. Thank you for saying yes to this. I hope to be working again with you in some future shows. Bilang Joseph Palma naman, the designer. Hello, please, Derek. Oo. Okay. Natay ko yung Derek. Oo, sige, bye-bye. Bye-bye, Derek. Thank you.